Topiko. Naimbag kinagasat at bigat ni amin mga idol. Numutoy biyang Idol Lawrence Martinez, Mang Timon ti programa IFM News. Inatay bigat mga idol ti Martes, February 24, 2026. Iti mabilang iti kalendaryo mga idol. Alakat medyo bumarbara meten iti paniyam po mga idol. At sabi lang ko mata, ito tangal daw, akat saan kayo apo nga agasan sa not? Sabi lang ko mata, bumangon kayo, iratangal daw mga idol. Kan syempre, iratangal daw mga kadwak ni, syempre ti pinakapogi, ayan, pinakamatikas, at pinaka-shiny ang muging. Siyempre, Idol Glenn Matuyong. Okay, good morning kadig jamin ngagdingding ken digitay agbibuy at Facebook Live. Ada tayo manen kada programa tayo nga iTopico para Yes. kada anya dito early morning Tuesday. Oo. Yes, early morning Tuesday. Oy, Tuesday din. Dati dito padpadaanan da nga programa kada Wen. pasken mga idol. So maragsakan man kada ito Talaga? kabarong ako. Anda ito kabarong nga layout ta. Ay Pintas lang. Naka blue ta. Super blue, Yes, di ba? okay. Hindi ko super red. Data super blue. Kasi nakalamlami is. Basta talaga, dapat talami is ti mata. Ang dati nakalablabag, ang dati nakabarbara ti mata. Ayun kaya mada ano dito yan. Adda sa apay Ana? Ilocos Vloggers Fest me. Well, sir. Ay, wen. Ano itong bigat? Ay, itong bigat ka di 25. 25. When? 25. Alas Yes. 6. Ita Aurora Park. Nayabandak. At palitin na kayap kanya kanina. O, diba? O, diba? At least, parang titimpo At least, yung naging ito vloggers. Ito Ilocos Norte. At dyan ni Apong Glenn representing IFM VC, also. and Ken VC. Vlogger Society of Ilocos Norte. Ken, siyempre dahil amin na dati nakikita tayo dyan. Baka tigar kurang na lang kaya baka kumapay ni Kwa. Sino? Ni Francis Leo Marcos. Ane. Persona non grata sa dyan. Okay. Special guest. Pagmumuraan na kaya amin ni Jai. Ay, guri ka. Apay tinagang ko kay Rain Santos. Lagalas. May kastamot to. Actually, di kami kalman ni kumarenti Rico, ang sarita ka na di eye for an eye. Itatamit din, jakmet na sukatanin, isugatimit na kung kutrain. Ay, na di pala sakti ka pintasan. Agure ka na sukatan tayo. Hello, beshi ko. Dedicate ko na ito online tutorial. Ay, online ko. Online editing. Kalakat. Alam mo, Okay lang no, that kita. tayo. Idol Glenn. At least wala kang tinatapakang tao. Pasintabi apo, wala po siyang tinatapakang tao, pero tinatapakang tae. Anyway, so mapunta tayo sa EDSA. Ayan. Kasi dito Punta tayo EDSA, sa EDSA. dito People Power. Ayun. Ay, ito bigat pa yung ko din. Idol Glenn. oo, kasi Today's dati- 24th. So, ito no bigat ng mga idol. Manamnama nga adanton apo iti parang selebrasyon iti EDSA People Power. Yes. Ano ti EDSA People Power? Idol Glenn, naabutan ba dito? Yes, Ihaan? I Ayan man? was, yes, grade Grade 2. 1 aksaid. Ayan man. 1987 kate. Oo, nahihirap ba yan? Ay, gure ka kitantaman, no? Gure ka. Oo. No. Kinderang, hindi ko agbasmasag Kinder. Okay. So, imagine kinder. that, nakakuka. Naabutan pelagayam Oo. idi ko. And then, nakakatkatawa dito, hindi ko at nandiyan dito yan. Tsaka mo, at sa Adamot klase may idi. Abay na klase may idi. Di ba? talaga? Holiday kuma. Actually, that is, I mean, manong daw dito, it's a people power. I think that 4 days or 3 days. 22 to 25.
when that nga ko idi ko. Ngam na po 2025. Actually deta idi ko ngamin malagib ko isuna na sino kad kami running mate ni ko idi di kaya ada kami nga agpa snap election yata yan tay kasla lang ni Ferdinand Marcos ni Apulacay. Ni ti ko ana idi ko ti pas na ti running mate ni di ko ni Tolentino. Oh, okay. And then na-stop isuna nagtuloy di People Power. And then ni Cory. and then isu da na-i-oust isu nan dede okay, let's Sino sa nila buyak idea? bring me to Paway Kurana kat inkabil bring me Okay to lang. bring me to Paway Kurana kat inkabil da mo di Hawaii at Sulot din ang inalan ka ni Apo actually data di ko di adu nga mamadre, adu nga estudyante, adu di imay napan amin na nagbalin nga siguro pati di GJ amin nga employees ti government kuan napandan sila nagbalin nga kwat EDSA. Talaga nga natipila nagbaling nga prosesyon dito. Nagbaling nga kasalang baybay tita tao. Hindi kwan himarang di gijay kwan di kita susoldado kada kwa. Tangke. At sabi tangke di ko ya. Aming soldado. Actually DJ ket nagbalin nga kunada nga ron ka Guns versus Rosaries. Yes. At sabi na gid ti Rosas ket. And Roses. Roses and Rosary. Kilang teman DJ ko ana. DJ ko ana. DJ Historiana dete DJ ko ket. Actually ubingak pa ngem makitam DJ anya impact na dito yung pa ito Ilocos Norte anat impact na idi EJ di ba nag parang procession parang rally JNTA EDSA ano mo ti parang epekto na dito Ilocos Norte edikwa ada mo ti napasama ka jay ada mo ti opposition dito or wala. Ano tinubraya yung idi? Wala. Parang iti Ilocos Norte idi ko awan ti di mi narikrik na. Awan narikrik na. Awan narikrik na. Anyway, han ngamin nga kasla kung maitataken idi ti panagbiag. Kasi DJ, ti lang pakangkang gigam idi ko iti DJ mapaspasama iti EDSA. DJ TV nga sala ang agparang ti news iti alas 6 ti rabi Ayon, wen. Haan ngamin nga everyday nga ada news DJ every hour ada news idi ko tila ang agnew news ko RPN 9 and then itila ang alas 6 English pie sa radyo mostly radyo di radyo nga basta radyo ti pagdingdingan di ko mangmangagdanan dito ti may live isot pakanggang puro radyo lang idi ko iyan transistor radio ti pakanggang di ko mangmangeg mo na ti mapasama kada digidi agrarally nga kastoy ti amumi di ko ti rally di ko DJ talaga nga adag pupuor kada ko ngemhan sa baliti nagbalin mat nga peaceful ke napintas nga actually kadatan sa rally ket adan sapi digitay mamadre kada digitay kasi at most actually ni considerate di ko ni Cardinal Sin yes ni Cardinal Sin iso na ti talaga nga may isang kodwa na iso ti kasi nagbaling kadkadwa ni Cory Aquino di ko ni former Corazon Aquino ni kita president kadita nga time ita ba nga time man Idol Glenn iso ti pan naka sir reckon dagiti tao ti Malacanang or haampa idi or amman idin actually dito ti pinamayan day di ko haan mat nga DJ plano da nga agbalin nga amom na apay naggedsada ngamin gayam gapunta na tayo pinatay da ni ko ni Ninoy kasi la ay datay and then di nga iso tinang trigger kada ko di haan plinano dan and then talaga nga kaya da nga ipabagsak ti Marcos regime idi kwan at ape kasi mapaspasamak ngem amo tayo mat nga kasla lang haang mga iso na ti basta digan man di da pa amo nga nakita and then ti problema da idi kwa no apay kasi lang nagbaling nga sacrificial lamb ni ko ni Ninoy Aquino kita kumusta idi kwa da ana I mean napadabat opposition idi kwa da
at aganan da Fabian Ver ni ana or haan nag-remain daya tilang amog hindi ko nga nagkuha da Enrile one data the gringo ang pambasag gringo unasan oo actually data nga minili ko kaya da nga wakasan kano dayjay dictatorship diktadura kasi for how many years nagbalin nga ko 1970 basta mga years 20 years sa kasta nga diretso and then gusto nila yung demokrasya nga talaga matibikuan. So ang runaan ti talaga nga ipakwada di ko nga talaga kung awan nga talaga ti leader nga mangsukat keng kuana kit ni talaga nga Corazon Aquino at iso na ti asawa ni Ninoy. Oo. Diba? Pero ang naging ano lang naman kay Miss Cory Aquino is iso na namin tay miracle worker, miracle leader ka makayat nati pagbalinan ng kasudya kasi ngam nali anya kat iso na kat economy teacher lang iso na I'm just a housewife kung kuna na di ko tapos di ka madanagan ta digi advisors na sa di ko ti talaga nga mangtulong kung kuana tapos may postro na nga talaga tigbaling nga president and then kasanggas at adamot day di nga transition nga pinagkuha tayo na over democracy tayo summit launa very liberated baling tayo dilawan dito day di nagbaling laban yes okay mga idol ito tuloy tayo pa dito adupay nga actually i-review man ulit kasi nabigla ka dito kasi idi ubi nga talaga and EDSA is really a thing and then and then idi simarong na day EDSA 2 EDSA 3 and then ay when anong dito EDSA 2 kada EDSA 3 apa ipagsaritaan hindi EDSA 2 and EDSA 3 is really a nakabutbut nakakatkatawa kasi DJ essence ti EDSA nga DJ kwa DJ pinang-optimize nga leader ket hanga kasudya ti nagbalinan na nung kindi nagbalin nga kasalang aggressive kay nagbalin nga nakamamak at nagbabinato na nagperperdida di ko magmadimot tigiti ko ugali ta tigiti oo anyway, pala mga idol ito tuloy dito pa ito nga di ba pagsasaritaan dito ay FM News dito ay porosyo di programa tayo ay topiko na yung mga bigat yung amin mga idol oras 5:28 in the morning.